Ito yung, ano bang tawag dito? Multiple heat setting. So, ito pala na-adjust. So, sa ngayon, naka-off pa. I-try nating i-low. Ayan. Ay! Ay, naku! Maingay pala. Nagulat ako. Ito naman nakakagulat. Di nagsasabi. So, hello everyone. Again, this is your babe, Michelin Star. Babe, hindi dahil wow chicks, kundi more of barkada ng Three Little Pigs! Yay! Okay, so for our today's adventure, we will be trying yung bago kong purchase na hot air brush. In na in thing siya ngayon. Bakit? Kasi blower and hair straightening and brush in one na siya. So, experience natin together, okay? So, yung product, ayan, ang galing, dumating, balot na balot, at may fragile sticker pa. So, thank you seller. Diba? So, safe na safe yung product. So, ayan, nabuksan na natin siya. Medyo na-yupi-yupi siya in transit. So, one-step hair dryer and styler. Oh, may straightening, may drying hot air brush ka na daw. Smooth, freeze-free blowouts in half the time. One-step hair dryer and styler. Faster, less damage, lightweight, blah blah blah. Medyo nasira na siya kasi sa shipment. So, try natin yan. So, ayun nga guys, eto na ang one-step hair dryer and blower. Sabi dito kay Lazada, this is heavy-duty, high-quality, professional one-step hair dryer and volumizer styler. Blow dryer hot air brush styling tool and upgraded version na daw ito. So, yung price niya is 1,499 and it was sale. So, nabili ko siya lang ng 476.46. O, diba? May point pa. So, let's unbox. So, medyo nagkadadurog-durog. Siguro itinapon-tapon ito ng bahagya. Kaya hindi na natin nakita ng maganda-ganda ang kanyang kahon. But okay lang. Hindi naman yung kahon. Yung ipasusuklay ko sa buhok ko. So, ayan na siya. Naka-plastic. Nakita naman natin kanina, balot na balot talaga siya. So, may instruction ba? Gusto ko ang kuryente. Parang wala siyang instruction. Meron pala. Kala ko may freebie. Wow! Hindi pala freebie yung nasa loob kasama. Ayan. May instruction naman pala. Parang manual. So, blower brush. Usually kasi sinasabi na kumbaga i-charge mo ba or ano. Hindi naman. So, ayan o. So, ganito siya kalaki. Pero mas malaki pa rin yung mukha ko. Diba? Oh. So, ano daw siya? Ito yung cool tip. Yung nasa ibabaw. Tapos, dito, ito yung non-detachable brush head. Innovative airflow. Ayan o. Kasi kung titingnan nyo, parang may butas-butas. Ganyan, hindi pala makita. Parang may butas-butas siya sa gitna niya. Lightweight, ergonomic design. Multiple heat settings. Nasaan ba yung multiple? Ito. High, medium, low, and off. So, dito natin siya makikita. Ayan. Yung multiple heat setting. And of course, the professional swivel cord. Charot. Wow! So, ayan. 'Di ba? May sinabi ba ditong safety instruction? To use the appliance correctly and safely, it is very important that the user reads the instructions below. Patay, magbabasa pa pala tayo. A few moments later. Ang tagal ko magbasa. Binasa ko pa yung manual. And syempre, chinek natin. 220 naman yung saksakan niya. So, safe. So, ayan. Pagkasaksak mo, ayan nga, ito yung, ano bang tawag dito? Multiple heat setting. So, ito pala na-adjust. So, sa ngayon, naka-off pa. I-try nating i-low. Ayan. Ay! Ay, naku! Maingay pala. Nagulat ako. Ito naman nakakagulat. Yung nagsasabi. So, dahil maingay siya, pakinggan natin naman. Kung yung palang yung low, ano kaya middle? Low, middle, high.
medyo parang nagba-vibrate siya. Hindi kaya maghiwalay ito. Parang feeling ko nagba-vibrate siya. Feeling ko maghihiwalay itong cord na to. Pero ito, wag nga daw hahawakan ito pag mainit na. Hinahawakan ko ngayon kasi hindi pa nasusubukan. So, ita-try natin. Ang kapal po kasi ng buhok ko. So, unti-unti nating ita-try kung talagang nasa-straighten ba siya. And kung sabi, naka-curl din eh. Sayang walang demo here eh. Walang kasama dun sa manual. But I think ita-try na lang natin. Okay? So, ayan, ita-try na po natin. So, wala pang ligo ang lola nyo. Pero in fairness, maganda-ganda naman ang hair dahil sa pagkakaipit. So, try natin na straight muna. So, maliit na portion muna kasi nga, para hindi siya mabigla. Kasi ako nabibigla, nagkakabiglaan kami. So, i-try natin. Kaingayan siya. Papakita ko sa inyo ang finished product kasi nakikipagsabayan siya sa akin. Nagkikwento ako, hindi niyo ako marinig. So, isa-straighten ko muna yung hair ko tapos balikan ko kayo, ha? In fairness guys, so, saglit pa lang ang ganda na niya. Nasa-straighten nga siya. May kaingayan lang kaya natatakot ako. Ito may katabi kong blower. Si blower, parang hindi ganun kaingay. Diba? Mas tahimik siya. Pero yun nga, since mas tahimik, less ang power. So, itong si ating isa, medyo maingay. Parang ako lang. Kaya, ayun, maganda-ganda. So, sige, tapusin natin tong buhok ko para tingnan natin ang finished product. Effective siya, in fairness. Ang ganda niya. Actually, mas mabilis yung effect niya. Tinitingnan ko kasi sa lamin, kaya akala niyo nababanlag ako. Mas mabilis halos yung effect niya kaysa sa blower. Kasi pag kay blower, ang tagal. O yan o, medyo nakakatakot lang siya kasi parang ang ingay niya. Tapos parang nanginginig siya. So, nabili ko siya sa Lazada. Siguro meron din ito sa mga mall. Hindi ko lang alam kung ano ba original brand ng ganito. So, para sure kayo, tingin na rin kayo din sa mall kung takot kayo. Pero, in fairness, this is very effective. Naku, ang sarap gumimik. Wala namang mapuntahan. Bawal lumabas. Pag-a-attend kayo ng kasal, party, para hindi ka nagagastos sa parlor, ikaw na lang mag-ayos ng buhok mo. So, pwedeng either yan, ganyan, straight, or yung curly-curly mo. Kasi sabi dito, yung ano niya is, you can dry, curl, and straighten. Siguro yung curly explore ko pa. Pero bagay siya sa mga mahabang buhok kasi magmukha naman akong kinky pag pinahabaan ko pa, diba? Ay, pag ganitong kaigsi pa lang. So, ayan. I hope nakikita nyo. So, ayun. Bestseller nga daw to guaranteed. Diba? 2020 product. Ang cute niya, actually. Lightweight design pa to. Usong-uso siya pag nakita nyo. Actually, meron din yung last mall version or yung Lazada mall. Mga 780. Ito kasi 400 plus ko lang nabili. Yung mga takot, baka pwede i-try nyo din yun. Ayan. So, natuwa ako sa kanya. Kawawa naman ang aking blower. Baka magtampo. Huwag kang mag-alala, pagtuyo pa rin kita ng buhok pagkaligo. Siya pang party ko. Tsaka yung pang straight ko, medyo mamamahinga. Or baka i-donate ko na lang. Kasi I'm so happy with this one. Magagalaw yung ilaw natin. So, ayun.
I hope na enjoy nyo yung ating short adventure, and up to you guys kung gusto nyo bumili ng ganito, yung one-step hair dryer and styler brush. I'm so happy actually. Yes! Pwede na umattend ng party. Wala naman. Di naman makalabas ng bahay. Nice! So, ayun guys. I hope you enjoy our short adventure. Don't forget to click like, subscribe, and click the notification button para ma-inform kayo pag may new videos ako. Bye everyone! Heart heart!